Hi guys! Good morning! Andito na naman ako ulit. Pang day 5 na po. Salamat ulit sa inyong lahat. Lilinis na ako guys. Ang day 5 na po natin ngayon. Ito guys, balak ko dito ay tatanggalin na lang yata. Kasi namamatay na rin siya eh. Ito yung ube. Ubing bagi. Sayang meron pa naman bunga. Maganda itong ubi na to eh. Ang daming bunga oh. Hi guys, lalo ako hindi makapag-record. Ay, lakas ng ulan. Tingnan nyo. Tingnan nyo guys, lakas ng ulan. Yan guys, tingnan nyo. Lumakas lalo yung ulan. Yan o. Paano ako makapag-record na ito? Ay, hari-ara. Lumabas ka naman. Alam ko na. Ito na lang yung pakita ko sa inyo guys. Yung hydroponic na aking mister. Kasi ito, nasa loob lang ito. Kaya ito na lang yung pakita ko. Ang palaya. Tataba na ang palaya mo guys. Yung kasi inyo. Yan. Part din naman ng home gardening ito guys. Siyempre, mga plants dyan, vegetables, kasama rito so, lettuce. Yan. Ganda, diba? Ito ay ito yung aking isang arlia plant. To, nag-iisa lang siya yung ganito po. Pakita ko lang sa inyo guys yung aking Ming Aralia kung yung bago niyang tubo. Ganda. Beautiful, beautiful, beautiful angel. Yeah. Ayan guys. Medyo lumalabas na yung yung araw. Kaya medyo huminto na rin yung kulay. Sana makapag ako ngayon. May tuloy ko yung aking makeover ng aking garden. Start na tayo guys. Ay guys, medyo huminto na yung ulan. Kaya itutuloy ko na yung aking paglilinis ng aking garden. Samahan niyo ako ulit guys.
Ito na yung nagawa ko guys. Hindi pa rin tapos. Ayan. Arko ba siya? Ayun, meron pa nakausli. Kailangan ko pang ayusin yun. Yung ilalim pala yung nagagawa ko. Daming sugat ko dito ah. Ito. Yan. Kailangan maalis na lang siguro to. Baba na ako guys, halos wala akong nagawa kasi kanina umulan kaya huminto ako ng paglilinis. Ayan ngayon umaraw naman, sobrang init. Baba na ako guys, bukas na lang ulit o kaya mamaya hapon tutuloy. Init. May sitaw na pala. Oh, may bunga na pala yung sitaw sa garden na mister ko.